mag-live dito sa YouTube. This is my YouTube channel. Welcome back dito sa Berlumabin Kabaon TV. Matagal-tagal po akong hindi nakapag-upload. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers, listeners, at sa mga subscribers. Ito na po mga kabayan. Nakakalito na po ang nangyayari sa ating lipunan. Ano po? Hindi na natin alam kung meron pang patriotic pledge ng Pilipinas. Ano? Kuwan pa natin yung patriotic pledge? Yung iba, panatang makabayan, parang nawawala na nung kami yung mga bata. Pagkatapos kantahin yung national anthem, nagpapanatang makabayan pa rin eh. Panatang makabayan. Yan po parang yung ang nawawala na sa ngayon. Nakakalimutan na, no? Napakasakit ang isang katotohanan na nangyayari sa ating bansang Pilipinas, ano? Yung mga issue, ang dami nating mga issue, ano? Ever since kasi napakahalaga rin naman yung soberanya natin eh. Makulang, hindi rin ako papayag na iba ang may-ari ng ating sariling soberanya ba? Tayo pa yung kinakawawa. Tayo pa yung parang masama. Ang hirap talaga, no? Ang hirap ng buhay Pilipino sa ngayon, ano? Kaya mahirap magsalita pero mas maganda na lang manalangin kami dito. Kami yung mga nasa ibang bansa eh. Kailangan namin manalangin para sa ating bansang Pilipinas. Para namang mamulat ang karamihan at makita ang katotohanan. Mapagtanto ang buting gawin sa ating bayan, ano? Kasi wala na. Parang nabulag tayo eh. Di natin maintindihan yung mga ibang tao. Nabulag na sila talaga sa katotohanan. Pero hindi pa naman lahat ng mga Pilipino ay ganon. Marami pa rin naman na naniniwala sa tama. Ano? Kailangan din naman nating intindihin ang sitwasyon natin kasi alam naman natin yun, ano? Yung soberanya natin. Napaka-importante ang sovereignty ng Pilipinas. Napapanood ko kasi dito, pag nanonood ako, naaawa talaga ako eh. Sa ating mga kapwa Pilipino na naghahatid ng pagkain doon sa nakasadsad na barko sa Ayungin Showhouse, binobomba. Ano kayang klaseng puso't isipang meron sila, ano? Naku po, ang hihirap. Ang layo-layo ng kanilang bansa, no? Ang layo-layo ng kanilang bansa, tapos nilampasan pa nila yung international water. Pumunta pa sila sa economic exclusive zone ng ibang bansa, tapos sila pa yung magsasabi na sa kanila. Naku, katawa na nakakainis, ano? Matatawa ka na naiinis ka kasi sa tuwing magbubukas ka, yun yung mabubuksan mo dito eh. Makikita mo yung West Philippine Sea. Makikita mo yung mga po nating Pilipino na binubomba. Buti pa yung mga ibang nasyon, ano? Yung taga-India, taga-Amerika, Australia, Canada, British, yung Czech Republic, Germany, Japan, of course, Korea. Marami. Buti pa sila nasasaktan, ano? Buti pa sila nasasaktan sa pinaggagawa ng ating mga katunggali. Samantala yung mga ibang Pilipino, hindi sila nasasaktan. Parang natutuwa pa, ano? Parang sinisisi pa nila na mali ang ginagawa ng ating pamahalaan. Minsan, hindi mo alam eh. Matatawa ka na masasaktan, hindi mo alam. Napakasakit talaga. Sa totoo lang, napakasakit sa isang Pilipino na makita yung ganun na
binubomba, nasusugatan sila. Tapos magtataka ka rin, yung dedication ba, yung commitment, yung sacrifice, yung attitude, yung pagmamahal, yung will, yung direction ng mga naghahatid. Siyempre, may nasugatan na, meron ng nahirapan habang sila'y binobomba, pero nandyan pa rin sila eh. Naninindigan kasi sila sa tama. Naninindigan sila sa tama eh. Ganon. Kaya yung tindig ng mga Pilipino nandyan pa rin. Yung mga unang ibinuhos ng mga ating ninuno nandyan pa rin. Nandyan pa rin. Di pa rin nawawala sa gisag ng 8 probinsya na nauna na ipinaglaban ng ating bansang Pilipinas. Tapos yung 3 islands, meron mga mangilan-ngilan, pero hindi yun majority. Talagang mahal na mahal pa rin ng mga Pilipinong Pilipinas. Ang hirap Tapos sasabihin pa na ini-edit daw yung pinapalabas. Ang hirap din. Minsan, di mo alam. Kahit ordinaryo lamang kaming manggagawa, sasaktan din kami. Kahit dito, sa ibang bansa, kahit simple lang yung trabaho namin, pag nakikita namin yung ating mga kapwa Pilipino na ganun yung ginagawa sa kanila, masakit. Masakit panoorin. Kaya nga yung ibang bansa talagang galit na sa kanila. Galit na. Ewan ko kung anong klaseng puso meron sila, klaseng konsensya at pag-iisip meron sila, o anong klaseng espiritu meron sila itong mga ganyang tao. Parang sa atin yan, parang walang modo ang tawag ba? Walang modo. Ang hirap talaga, ang hirap isipin, Naku po. Minsan, gano'n yung buhay Kaya, minsan kahit yung sinasabi nila na madiskarte, hindi pa rin tama yung diskarte. Diskarte mo, diskarting walang kwenta, hindi rin maganda. Parang diskarting walang kwenta yan Panandaliang panandaliang saya, panandaliang success. Ang katotohanan, bulok naman sa loob. Para yung isang building ba, magandang tignan sa labas, pero inuud pala sa loob. Parang gano'n. Ako po. Sa amin, kahit simpleng manggagawa kami, nananalangin na lang kami dito. Pinapanalangin namin ang ating, muna sa lahat, mga namumuno sa atin hanggang sa pinakamababa. Pinapanalangin namin dito. Parte na ng devotion ng buhay namin yan. Para maging matatag sila ba. Maski yung mga iba na may ayaw sa mga namumuno na ipinaglalaban ng ating bansa, pinapanalangin pa rin namin sila na sana'y maliwanagan din. Na sana'y mangibabaw ang kabutihan sa kanilang puso't isipan. Ayan, yan yung pinapanalangin namin Kasi naniniwala ako sa akin sa prayer. Lalabas ang mga katotohanan ba sa mga issue na yan. Ang hirap Hindi ka mapakali. Dito kung magbubukas ka, makikita mo gano'n. Tapos baliktad ang lumalabas sa mga Kaya minsan masasabi mo, buti pa yung lahi na ito, buti pa yung mga taga-ganitong bansa, buti pa yung mga taong ito nagmamalasakit sa Pilipinas, samantala yung kalahi mo mismo, ikaw pang may kasalanan.
tayo pa yung masama. Naku po. Pero ganun pa man, pagpasa Diyos na lang natin lahat yan. Hindi po ako masyadong makapag-live ng matagal. Inilabas ko lang din po yung sama ng loob ko. Kasi ganun lagi yung napapanood ko eh. Bakit ginaganon lagi nila tayo? Wala naman tayong kasalanan eh. Sa atin naman yan eh, di ba? Sige po, God bless po sa inyong lahat.